Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dado. Taong 1957, Tumangas, Iloilo. Simula pagkabata, naging lapitin na ng mga kakatawang nilalang si Dado. Palibasa kasi, may mga haka-hakang anak siya ng suta ng kanlaon. Pinabubulaan na naman yon ng kanyang mga magulang at inisip nilang rason ng pagiging lapitin ni Dado ay ang pagkakaroon nila ng dugong albularyo. Marami ring nagsasabi na ipinanganak siyang isang bertudes dahil iba siya kung ikukumpara sa mga kaedaran niya. Nagagawa niya kasing mapaamo ang mga mababangis na hayop kahit na simpleng salita lamang ang kanyang gagamitin. Ang mas nakakamangha pa sa kanya ay madalas siyang nakakakita ng mga kakaibang bagay na maituturing na mutya ng iba. Subalit kahit na ganon, hindi pinayagan ng kanyang mga magulang si Dado na sumunod sa yapak ng kanyang mga kanununuan. Simula bata hanggang sa tumungtong na ito sa edad na 18 taong gulang, ay itinatak talaga niya sa kanyang isipan na lubhang mapanganib ang pagiging isang albularyo. Sinasabi rin naman agad ni Dado na hindi siya interesado sa ganoong larangan at mas pipiliin pa niyang maging isang simpleng tao na namumuhay ng tahimik. Subalit kahit na ganon, hindi pa rin maiwasan na matakot at mangamba ng kanyang mga magulang dahil madalas na nawawala ito. Sa tuwing tinatanong naman nila si Dado kung saan ito nagpunta, sinasabi na lamang nitong niyayaya siyang gumala ng mga bago niyang kakilala. Kapag inuusisa siya ng kanyang mga magulang patungkol sa kanyang mga bagong kakilala, hindi na nakakapagkwento pa sa kanila si Dado. Sa kadahilanang ito, naging malakas ang kanilang kutob na baka dinadala siya ng mga engkanto sa kanilang lugar. Dahil dito, pinayuhan nila si Dado na mas maigi kung wag na muna itong gumala, pero hindi siya mapakali kapag nasa bahay lang siya. Isang dapit hapon, kahit pinipigilan siya ng kanyang mga magulang, pinilit niya ang mga ito at nagwika pa siya na babalik rin siya kaagad. Wala namang nagawa ang kanyang ama't ina kung hindi ang payagan ang kanilang nag-iisang anak. Paglabas ni Dado sa kanilang bahay, agad siyang dumiretso sa bahay ng isa niyang kaibigan. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad noon nang maramdaman niyang tila may mga nagmamasid sa kanya. Ngunit sa tuwing nililingon niya ang mga ito, nagtatago kaagad yon, kaya hindi naging klaro sa kanya kung sino ang siyang nagmamatsyag sa kanyang galaw. Iniisip niyang baka mga kaibigan lang niya yon na nais siyang takutin, kaya hindi na lamang niya ito pinansin. Minabuti niyang bilisan ang kanyang paglalakad, subalit napansin niyang kahit na anong bilis ng kanyang paglalakad at kahit na ilang minuto na ang kanyang iginugol dito, hindi pa rin siya nakakaalis sa kanyang pwesto. Parang pabalik-balik lamang siya sa kanyang dinaraanan. Napamura na lamang si Dado nang maisip niyang baka pinaglalaroan siya ng mga engkanto. "Huwag niyo akong subukan. Malilintikan kayo sa akin." Pagkatapos niyang magwika nun, sa hindi niya inaasahan, biglang nag-iba ang aura ng kanyang paligid. Parang mas lalo pang dumilim ang kapaligiran ng mga sandaling yon. Nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad at gano'n na lang ang gulat niya nang hindi na siya pabalik-balik sa kanyang dinaraanan. Napalingon pa si Dado sa likuran niya at napailing na lamang siya nang hindi na niya naramdaman ang presensya ng mga nilalang na sumisilip sa kanya. Magpapatuloy na sana siya sa kanyang paglalakad
Subalit nakarinig siya ng mahinang kaluskos sa hindi kalayuan. Medyo masukal ang bahaging yon, kaya nagtaka siya kung ano ang naroroon. Dulot ng kanyang kuryosidad, nagpasya siyang alamin kung ano ito. Habang naglalakad noon, ay napapansin niyang pinaninindigan siya ng kanyang mga balahibo. Subalit, dahil nais niyang mabatid kung ano ang nilalang na kumakaluskos, humakbang siya patungo roon. Nang malapit na siya sa kasukalan kung saan tumungo ang mga kaluskos, napayuko siya at sinubukang sumilip doon. Nagulat pa ang kanyang mga mata nang sa hindi niya inaasahan ay naaninag niya roon ang isang matandang babae. Dahil kinakaina ng dilim ang paligid, hindi niya gaanong naaaninag ang mukha ng matanda. Walang ano-ano, tumuwad ang matanda. May kung ano itong ipinahid sa kanyang katawan at sa isang pagkisap ng mga mata ni Dado, tuluyang nagbago ang anyo nun. Alam niya kasi sa kanyang sarili na aswang ang kanyang nakikita, kaya minabuti niyang umalis na roon. Subalit saktong pagkahakbang niya, biglaan siyang nakarinig ng pag-angil sa kanyang likuran. Ayaw sana niyang lumingon, ngunit mas nangibabaw ang kanyang kuryosidad kaysa sa takot. Dahil dito napalingon siya at tumambad sa kanya ang isang matandang nagbabaga ang mga mata, naglalangis ang katawan at nakabuhaghag ang kanyang buhok. Naglalaway pa yon habang sumisingot sa direksyon niya. Subalit nang makita niya ang kabuoang itsura ni Dado, biglaan siyang nasindak at hindi nakagalaw. Maging si Dado ay hindi niya alam kung bakit parang takot ang aswang sa kanya. Subalit noong magsasalita na sana ito, bigla ang lumundag ang aswang palayo. Hinabol siya ng tingin ni Dado pero hindi niya na ito nakita pa. Nung mga panahong yon, napahingang malalim siya, gawa ng hindi niya inaasahang makakasaksi ng pagpapalit anyo ng isang aswang. Ilang sandali rin siyang nagpalinga-linga at nang mawari niyang wala ng ibang nilalang sa paligid, dumiretso na siya sa kanyang paglalakad patungo sa bahay ng kanyang kaibigan. Noong makarating siya roon, agad niyang naikwento ang kanyang nasaksihan. Labis ding nag-alala ang kaibigan ni Dado, gayong baka balikan siya ng aswang na kanyang nakita. Napailing na lamang siya at nagwika na hindi naman siya natatakot kung sakali. Ang kinakatakot ko lang, baka ang aking mga magulang ang kanyang babalikan. O hindi naman kaya, baka may mga kasama yon at maghasik sila ng lagim dito sa ating baryo. Malakas ang kutob kong hindi lamang yun nag-iisa rito. Makalipas ang higit 1 oras na pagkukwentuhan, napagpasyahan ni Dado na umuwi na sa kanilang bahay. Alam kasi niyang pagagalitan siya ng kanyang mga magulang kapag umuwi siya ng pasado 10:00 ng gabi. Habang naglalakad noon, nakikiramdam siya sa kanyang paligid. Naisip niya kasing baka magpakita ulit sa kanya ang aswang na yon. Subalit, ganun na lamang ang kanyang pagpapasalamat dahil hanggang sa kanyang pag-uwi, walang humarang na aswang sa kanya. Gayunpaman, minabuti na rin niyang wag nang sabihin sa kanyang mga magulang ang kanyang naging naranasan. Isang gabi, pagkalipas ng ilang linggo, sa hindi inaasahan ni Dado, ay biglaan siyang nagising mula sa mahimbing niyang pagtulog. Nagtaka pa siya dahil sa biglaang pagiging maalinsangan ng paligid. Nung mga panahong yon ay nagsisimula ng umalulong ang mga aso, kaya napukaw noon ang kuryosidad ni Dado. Bumangon na rin siya tsaka sumilip sa bintana. Dahil kabilugan yun ng buwan, kitang-kita niya ang buong paligid. Walang ano-ano,
may nasipat siyang mga nilalang na papalapit sa mga kabahayan. Hindi nga lang niya matukoy kung lumulundag yon o lumilipad. Subalit meron siyang kutob na aswangang mga yon, gayong malabong magagawa yon ng isang simpleng tao o hayop lang. Pinagmasdan na lamang niya ang mga yon hanggang sa tuluyang makalayo. Subalit kahit wala na ang mga nilalang na yon, nanatiling nakatayo si Dado sa tapat ng bintana, nagmamasid at nag-iisip ng posibilidad ng pananalasa ng mga aswang sa kanilang lugar. Ilang sandali pa, nagulat siya na may kumalubog ng malakas sa bubunga ng kanilang bahay. Minatyaga niya ang silid ng kanyang mga magulang at nang mapagtanto niyang hindi man lang sila nagigising, minabuti ni Dado ang lumabas upang alamin kung ano yon. Bago siya tuluyang bumaba, kinuha niya muna ang buntot ng pagi ng kanyang ama. Pagkalabas niya sa kanilang bahay, agad siyang tumingala at sinipat ng maigi ang bubungan. Pagkakita ni Dado ng nilalang na nakasampa sa bubong ng kanilang bahay, buong lakas siyang humagupit sa ere gamit ang hawak niyang buntot ng pagi. Agad namang nakaagaw yon ang atensyon ng aswang, kaya napalingon siya kay Dado. Nang muling naglatigo sa ere si Dado, lumundag ang aswang paalis sa kanilang bahay. Nung mga panahong yon, nakuryoso si Dado kung saan patungo ang naturang aswang at kung saan sila nagkukuta. Sa kadahilanang ito, minabuti niyang sundan ng nilalang na yon, kahit pa na hindi niya alam kung ano ang kanyang kahihinatnan. Dahil mabilis ang paggalaw ng aswang, tumakbo na rin si Dado para masundan yon. Subalit nang matanaw na niya ang isang matandang puno ng sampalok, biglaan siyang natigilan. Nakita niya kasing dumapo roon ang aswang na kanyang sinusundan, at ang mas lalo pa niyang ikinagulat ay nang may makita siyang parang maliwanag na lagusan sa puno na yon na parang kayang humigop ng kahit anong nilalang. Ano kaya ang lagusan na yan? Hindi kaya yan ang sinasabi nilang lagusan ng mga engkanto na patungo sa kanlaon? Tanong niya sa kanyang sarili habang nakatulala't nagmamasid doon. Hindi na sana lalapit doon si Dado, ngunit nang makita niyang bumaba sa sanga at pumasok doon ang aswang na kanyang sinundan, naengganyo siyang lapitan ang nagliliwanag na lagusan. Dulot ng kanyang pagkakuryoso, nagmadali siyang pumasok sa naturang lagusan upang sundan ang aswang na yon. Pagpasok niya, nakita niya roon ang aswang na nagmamadaling maglakad at animoy kabisado niya ang naturang daan. Iginala ni Dado ang kanyang paningin at tila dumadaan siya sa walang hanggang liwanag. Walang ano-ano, bigla na lamang na napalingon ang aswang sa kanya at nagulat ito nang makitang nasundan siya ni Dado. Agad na napahangil ang aswang na yon at tila nanabik sa laman at dugo ni Dado. Ngunit nang akmang susugod sana ang aswang, may malakas na enerhiyang tumulak kay Dado. Tumilapon siya, gawa ng hindi niya kayang labanan ang nasabing puwersa, at nang ikisap niya ang kanyang mga mata, ganun na lamang ang pagkagulantang ni Dado nang wala na ang lagusang nagliliwanag. Napatanong na lang siya sa kanyang sarili kung ano ang kanyang napasukan at kung ano ang nangyari sa kanya. Ilang segundo rin siyang napatulala at napaisip kung paano nangyari ang ganoong bagay. Nang mahimasmasa na siya, doon na siya ginapangan ng takot. Dahil dito, napatakbo siya pa uwi sa kanilang bahay. Habang tumatakbo, may kung ano-ano na ang siyang pumapasok sa kanyang isipan hanggang sa maisip niyang baka lagusan yon patungo sa kanlaon. Dahil dito, mas lalo pa niyang binilisan ang kanyang pagtakbo
Saktong pagkaapak niya sa tapat ng kanilang tirahan, biglaan siyang dinalaw ng kakaibang pagod at antok. Bumagsak siya sa lupa at kinabukasan na noong magising. Kinaumagahan paggising niya, agad siyang pumasok sa kanilang bahay. Nagtaka pa ang kanyang mga magulang, gawa ng inakala nila na umaga na nang makauwi si Dado. Hindi naman nagawa ni Dado ang magpaliwanag sapagkat alam niyang hindi siya paniniwalaan ng kanyang mga magulang. Dahil dito, nagpasya siyang ilihim na muna kung ano ang nangyari at ang kanyang nasaksihan. Pagkaraan pa ng ilang araw, halos gabi-gabi nang nakakarinig ng mga paghuni ng aswang sa paligid si Dado. Dahil dito, nagpasya siyang wag na munang lumabas sa kanilang bahay. Itinago na rin muna niya ang buntot ng page na pagmamay-ari ng kanyang ama. Inakala ni Dado na magiging maayos na ang lahat at hindi na niya mararanasan ang ganoong bagay. Subalit isang gabi, habang mahimbing siya sa kanyang pagtulog, biglaan siyang nagising dahil sa ingay ng paligid. Dahil dito, kahit na medyo may alinlangan man ay bumangon siya at pasimpleng dumungaw sa bintana. Ganun na lamang ang gulat ni Dado nang makita niyang may liwanag na nasa labas ng kanilang bahay at lumalabas mula roon ang iilang mga aswang. Paniguradong nananalasa na ang mga aswang sa aming nayon. Ano kaya ang dapat kong gawin? Tsak na malalagay kami nito sa peligro. Saad niya sa kanyang sarili. Kahit na nais niyang lumabas upang harapin ang mga aswang na yon, may kung ano sa kanyang kalooban na pumipigil sa kanya. Dahil dito, hinintay na muna niyang makaalis ang mga aswang bago siya sumubok na bumaba. Dala ang buntot ng page, bumaba siya sa kanilang bahay. Dahil naroroon pa rin ang liwanag na nagsisilbing lagusan ng mga aswang, naisipan niyang muling pumasok doon. Kung ang lagusang ito ay talagang patungo sa kanlaon, ibig sabihin, totoong kwento patungkol sa mga engkantong nakatira roon. Iisang bagay lang ang naging tanong sa isipan ni Dado. Bakit kaya mga aswang nakikita ko naglalabas-pasok dito? Hindi ba't lagusan to ng engkanto? Upang magawang sagutin ang kanyang katanungan, walang takot siyang pumasok sa nagliliwanag na lagusan. Muli siyang nakakita ng walang hanggang liwanag. Sa halip na mangamba, nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad hanggang sa nakailang hakbang na siya. Noong mga panahong yun, nakaramdam siya ng paninindig ng kanyang mga balahibo sa batok. Dahil dito, inihanda niya ang hawak niyang buntot ng page. Ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad, ngunit hindi niya alam kung gaano nakalayo ang kanyang narating. Purong liwanag lang kasi ang kanyang nakikita at wala siyang nagiging palatandaan. Nasa ganoong sitwasyon si Dado nang makaamoy siya ng sobrang lansang samyo. Parang dugo yun ng tao, kaya ilang beses siyang nagpalinga-linga. Kahit na wala man siyang nakitang aswang doon, malakas ang kutob niyang may presensya ng ganoong nilalang sa paligid. Napasigaw na lamang noon si Dado nang sa hindi niya inaasahan ay biglang lumitaw sa kanyang unahan ang dalawang aswang. Nagmamadali ang mga ito na sumugod at diretso ang kanilang paningin kay Dado. Sa halip na matakot dahil sa nakakasindak na itsura ng dalawang nilalang, minabuti niyang lakasan ang kanyang loob. Kahit na wala siyang karanasan sa pakikipaglaban sa aswang, hindi siya nagpatinag. Nanalangin siya sa kanyang isipan at hinawakan niya ng mahigpit ang buntot ng page. Sa isang pagkisap ng mga mata ni Dado, mabilis na sumugod sa kanya ang mga aswang,
kaya walang pagdadalawang isip niyang hinambalos ng buntot ng pagi ang dalawang nilalang. Tinamaan ang isa sa kanila, kaya napahiyaw ito tsaka natigilan. Samantalang ang isa naman ay nagpatuloy sa pag-atake kay Dado, kaya hinarap niya ito. Noong akmang lulundag na sana ang nilalang para magawa niyang sunggaban si Dado, biglaan itong natigilan at napako ang kanyang pagtitig sa binata. Napansin naman kaagad yun ni Dado, kaya minabuti niyang unahan ang aswang. Humakbang siya ng ilang hakbang hanggang sa medyo malapit na siya roon. Pagkatapos nito, buong lakas niyang hinambalos ng buntot ng pagi ang katawan ng nilalang. Walang ano-ano, may napansin siyang parang nakabalot sa buong katawan niya. Tiningnan naman agad ni Dado ang kanyang braso at dibdib, subalit wala naman siyang napansing kakaiba. Ilang sandali pa, nagwika sa garalgal na boses ang isang aswang at sinabi nito na may nakabalot na liwanag sa buong katawan ni Dado. Nagtaka naman ang binata sa sinabi ng nilalang, pero hindi niya ito pinaniwalaan. "Huwag niyong sabihin na natatakot kayo sa akin. Sige, sumugod kayo at nang malaman natin kung hanggang saan ang kaya ninyo." Sinabi pa niya sa mga aswang na dapat ay mahiya ang mga ito dahil mag-isa lang siyang kumakalaban sa kanila, samantalang dalawa ang mga aswang. Sa hindi inaasahan ni Dado, nagwika ang isa sa mga nilalang at sinabi nito na kung hindi lamang anak ng suta si Dado, ay magagawa nila siyang lantakan. Yun nga lang daw, nasa loob sila ng lagusan at protektado roon si Dado. Napailing siya. Hindi niya alam kung ano ang kanyang magiging reaksyon. Ilang beses na rin niyang narinig ang bagay na yon, pero base naman sa kanyang mga magulang ay hindi yun totoo. Hindi. Hindi totoong sinasabi ninyo. Mga sinungaling! Pagkatapos niyang magwika ng mga katagang yon, salita niyang nilatigo ang dalawang aswang. Babangon pa sana sila at lalaban kay Dado, ngunit parang may kung anong enerhiyang gumapos sa kanila at hindi na nila nagawa yon. Ipinagpatuloy ni Dado ang paghambalos sa dalawa at wala siyang naging pakialam kung umuungol man sila dahil nasasaktan. Alam naman niyang base sa reaksyon ng dalawa ay hindi nila siya magagawang labanan. Makaraan pa ang ilang beses na paglalatigo sa mga aswang na yon. Napalumpasay sila hanggang sa tuluyan silang kainin ng liwanag. Ilang beses pang nagpalinga-linga si Dado, ngunit hindi na niya nakita ang dalawa. Magpapatuloy pa sana siya sa kanyang pagtahak sa maliwanag na lagusang yon, subalit naisip ni Dado na baka mas marami pang aswang ang kanyang makakasagupa roon. Dahil dito, bumalik siya sa kanyang dinaraanan hanggang sa hindi niya namalayan na nawala na pala ang maliwanag na lagusang yon. Halos hindi makapaniwala si Dado dahil sa kanyang naging karanasan. Noon lang siya mas nilukob ng takot. Subalit, saglit siyang natigilan nang maisip niya ang sinabi sa kanya ng mga aswang na yon. Napatanong siya sa kanyang sarili kung gaano katotoo na nagliliwanag siya noong nasa loob siya ng lagusang yon. Hindi. Mga bulaan ng mga yon at malabong mangyari na anak ako ng suta. Hindi totoong suta at kailanman hindi ako magiging anak nun. Saad niya sa kanyang sarili. Bago tuluyang bumalik sa loob ng kanilang bahay, minabuti na muna ni Dado ang maglibot-libot. Naging malalim na rin kasi ang kanyang pag-iisip ng mga panahong yon dahil sa mga nakita niyang aswang na lumabas mula sa nagliliwanag na lagusan.
Akmang uuwi na sana siya sa kanilang bahay noon nang muli siyang makakita ng lagusan. Napaisip siya na marahil lumitaw ulit ito dahil babalik na ang mga aswang. Dahil dito, minabuti niyang pumasok doon at abangan ang mga aswang. Kahit pa na hindi niya alam kung anong panganib na nakaambang sa kanya, tila may kung anong tumutulak sa kanya upang gawin yon. Dahil dito, hinayaan na lamang niya ang kanyang sarili. Noong makamoy siya ng malansang samyo sa hangin, nagkaroon siya ng kutob na papalapit na ang mga aswang. Dahil dito, nagmadali siyang pumasok sa lagusan at hinintay ang mga nilalang na yon. Saktong pagpasok niya, naramdaman ni Dado na may papalapit sa kanyang pinupwestuhan. Dahil dito, inihanda niya ang kanyang buntot ng pagi upang anumang oras ay magamit niya. Pagkaraan lamang ng ilang minuto, may pumasok sa lagusan at saktong pagkakita rito ni Dado, nilatigo niya ito na siyang naging rason upang mapaatras ang naturang aswang. Walang ano-ano, nakarinig si Dado ng mga pag-angil. Alam niyang mga aswang yon. Dahil alanganin ang kanyang pwesto, sapagkat hindi niya makikita kung iilang aswang ang papasok sa lagusan, minabuti niyang tumakbo na lamang papalayo sa mismong bukha ng yon. Wala siyang naging pakialam kung saan man siya abutan ng mga aswang. Ang tanging nasa isipan niya ay magawa niyang mailigtas ang kanyang sarili at mapaslang ang mga aswang na yon. Tumakbo nga siya habang paulit-ulit na napapalingon sa kanyang pinanggagalingan. Makaraan ng ilang sandali ay tumambad sa kanya ang 4 na mga mababalahibong nilalang na may nagbabagang mga mata. Alam niyang yon ang mga aswang na nakita niya ring lumabas sa lagusan at marahil ay tama ang kanyang hinala na ginagamit nila ito para magsilbing daanan nila at mas mapadali ang paghahasik nila ng lagim. Naisip din niya na marahil ay itinataon na lamang ng aswang na muling magpakita ang lagusan ng mga engkanto tsaka sila papasok dito para makadaan. Pagkakita ng mga aswang kay Dado, ngumisi sila ng nakakaloko at mabilis na tumakbo upang habulin siya. Dahil dito ay tumigil na rin ang binata at inabangan na lamang ang mga aswang na makalapit sa kanya. Naisip niya sa kanyang sarili na kung katulad lamang ng 2 aswang na nagawa niyang paslangin ng mga yon, tsak na hindi siya mahihirapan. Habang nakikita naman niya ang mga nilalang na yon na papalapit sa kanya, nakakaramdam siya ng kakaibang enerhiya na unti-unting bumabalot sa kanyang katawan. Tila nagkaroon din siya ng lakas ng loob na labanan ng 4 na nilalang hanggang sa mga ito ay magawa niyang patayin. Pagkalapit ng 4 na aswang sa kanya, ay isa-isa niya itong hinambalos ng kanyang hawak na buntot ng pagi. Ginamit niya ang kanyang buong lakas at bilis upang gawin yon. Sinusubukan na din ng mga aswang na lumapit sa kanya, ngunit hindi nila nagagawa dahil sa kirot na kanilang nararamdaman sa tuwing tatama sa kanilang balat ang dulong bahagi ng buntot ng pagi. Halos hindi rin sila makapaniwala. Mas lalong bumibilis si Dado habang tumatagal ang kanyang pakikipaglaban sa kanila. Ang isa sa mga aswang ay napatulala na lamang noong makita niyang nagliliwanag ang buong katawan ng binata. Sinubukan pa niyang kunin ang atensyon ng kanyang mga kasamahan at sa garalgal na boses ay sinasabi na lamang nila na iwan na si Dado dahil ito ay anak ng engkanto. Pero hindi siya pinakinggan ng 3. Tumakas ang aswang na yon, samantalang ang 3 namang natira ay nakipaglaban kay Dado kahit pa alam nila na dehado ang kanilang sitwasyon.
Hindi naman natinag si Dado sa tatlo at kahit nabuntot na pagi lamang ang kanyang panlaban, nanatili siyang nakatayo at hinaharap niya ng buong tapang ang mga aswang. Narinig pa niya na nagwika ang tatlo na hindi dapat sila dumaan sa lagusan na yon dahil merong nagbabantay at ang kanilang tinutukoy ay si Dado. Sinabi pa ng isa na mali ang inaakala nilang simpleng binata lamang ang kanilang kahaharapin. Subalit nang makita nila ang anyo ni Dado habang nasa loob ng lagusang yon, ay nakumbinsi sila na hindi siya isang normal na tao. Di naglaon ay tuluyang nabuwal ang tatlong aswang, habang si Dado naman ay nanatiling nakatayo at pinagmumumura ang mga nilalang na yon. Nagbanta siya na kapag muli silang babalik sa naturang baryo, ay sisiguraduhin nito na lahat ng mga kasamahan nila ay mapapaslang. Subalit sa halip na pakinggan siya ng mga aswang, ay pinagtawanan lamang siya ng mga ito, kaya nakaramdam ng matinding galit si Dado. Gawa ng nakahandusay na sa lupa ang mga aswang at halos hinang-hina na, hindi na nila nagawa pa ang lumaban. Nilatigo sila ng nilatigo ni Dado hanggang sa tuluyan silang malagutan ng kanilang hininga. Hindi pa siya tumigil noon hanggang sa masiguro na niyang wala nang ang buhay ang mga nilalang. Pagkatapos gawin yun ni Dado, ay minabuti sana niyang bumalik sa kung saan man siya dumaan, subalit parang may kung anong nanghikayat sa kanya na lumingon sa kanyang unahan. Napalingon nga siya at nagulat ang kanyang mga mata nang makita niya ang isang lalaki na nakatayo roon. Hindi niya lubos maipaliwanag ang itsura nito dahil parang dalawa ang kulay ng kanyang balat. Lumakas ang kabog ng puso ni Dado at nagkaroon siya ng kung anong kutob patungkol sa naturang nilalang. Naisip niya na marahil ay yun ang sinasabi nilang suta at baka dukutin siya nito. Sa kadahilan ng yon, mabilis siyang tumakbo pabalik sa kanyang dinaanan hanggang sa tuluyan siyang makalabas sa lagusan. Napalingon pa siya sa liwanag ng kanyang pinagmulan at nasaksihan niya kung papaano ito unti-unting naglaho. Noong mga panahong yon ay nakarinig na siya ng mga pagtilaok ng manok. Napatitig na rin siya sa silangan at nakita niyang nagliliwanag na ito. Alam niyang ilang minuto na lamang ay sisikat na ang araw, kaya tumakbo siya pauwi sa kanilang bahay. Naisip niyang kinakailangan niyang makabalik sa kanyang higaan bago pa man magising ang kanyang mga magulang. Yun nga ang kanyang ginawa at sa kabutihang palad naman, nakahiga na siya noon nang magising ang kanyang ama. Dahil dito ay nagkunwari na lamang siyang tulog upang hindi siya mapagalitan. Pagkaraan pa ng ilang araw at linggo, ay hindi pa rin nawawaglit sa isipan ni Dado ang patungkol sa nangyari. Isang bagay lamang ang ipinagpasalamat niya dahil sa kanyang lakas ng loob. Yun ay wala na siyang nakikitang aswang na lumalabas-pasok sa maliwanag na lagusan. Subalit kahit na ganoon ay hindi nawaglit sa kanyang isipan ang patungkol sa lalaking nakita niya sa loob nito. Sinubukan pa niyang kumpirmahin sa kanyang mga magulang at mga lolo't lola ang patungkol sa pagiging anak niya ng isang engkanto, subalit napapailing na lamang sila at mariin nilang pinabulaanan ang ganoong ideya. Minsan na rin niyang naisip na sabihin ang patungkol sa naging karanasan niya sa aswang, ngunit baka mas lalo lamang siyang pagalitan ng kanyang mga magulang. Sa kadahilanang ito, itinikom na lamang niya ang kanyang bibig patungkol sa karanasan niyang yon. Sa tuwing may nakikita at nararanasan siyang kakaiba, ay mas pinipili niyang ilihim na lamang ang mga yon.
hanggang sa kanyang pagtanda ay nawala na siya ng lakas ng loob na magtanong patungkol doon at kung gaano katotoo ang sabi-sabi na anak siya ng isang engkanto. Hindi na rin niya nagawang sabihin sa kanyang mga magulang na minsan na siyang nagkaroon ng kasagupang aswang at nagawa niyang maglabas-masok sa lagusan patungong Kanlaon. Sa pagtanda niya, nagkaroon siya ng sarili niyang pamilya at dito na lang niya paulit-ulit na ibinabahagi ang kanyang mga naging karanasan noong minsan siyang bansagan ng mga aswang na anak ng suta na si Dado. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ito yung mga kwento na sobrang marami ka talagang magiging tanong eh. Kasi, lalo na yung bandang dulo. Unang-una, sino yung lalaking nakita niya sa nagliliwanag na lagusan na patungong Kanlaon? Tapos parang meron pa siyang naramdaman na bugso ng damdamin. 'Di ba? Di kaya totoo talaga na anak siya ng suta o ng engkanto? 'Di ba kasi kung hindi ka naman anak neto o wala ka namang connection sa kanila, bakit magkakaroon ka ng sarili mong liwanag kapag nasa teritoryo ka ng mga engkanto? 'Di ba? Hindi na lang din siguro sinabi ng mga magulang sa kanya kung ano yung totoo niyang pagkatao. Kasi nga, tinuring siya talagang totoong anak eh. Siguro kapag sinabi nila kay Dado yung totoo niyang pagkatao, etong si Dado mag-e-explore to. So mangyayari, lalayo to sa kanila tapos iiwan sila. Siguro ayaw mangyari yun ng mga magulang niya na kumupkup sa kanya. Pwedeng ganun. Option 1 yun. Option 2, siguro kaya hindi sinasabi sa kanya na anak siya ng engkanto para hindi na siya mangulit at mamuhay lang siya ng normal. Diba? Tulad nito, hindi inamin. So tumanda si Dado na normal yung buhay. Isang beses lang siyang nakaengkwentro ng mga aswang. After nun, wala na talaga. Namuhay siya ng normal, nagkaroon ng pamilya, naikwento pa nga sa mga anak yung kwento niya. So, para sa akin, mas napabuti yun. Kasi kapag nalaman nga niya na anak siya ng engkanto, hahanapin niya yun. Tapos kung ano-anong klaseng mga nilalang yung makakasagupa niya, kakahanap sa mga totoo niyang magulang. Ending, baka mapatay pa siya. Diba? So maraming positive na pwedeng mangyari kapag hindi sinabi ng mga magulang niya yung totoong pagkatao niya. Tapos syempre, may mga negative din naman. Ito naman ay opinion ko lang. Diba? Nasa sa inyo yan kung nasa positive o negative side kayo. Kaya, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.